Hi, Sheila. Hello po. Ayan. Sige, love, kwentuhan mo na ako ano bang maipaglilingkod ko sa'yo, Sheila, at napatawag po. So, usapang About LDR. po sa past at saka yung present boyfriend ko po ngayon. Sige, mahal. Kwento. Kasi yung past ko, okay naman po kami. Kaya lang, complicated siya before nung naging kami. Pero sinabi niya, okay, nagkakalabuan na sila ng wife niya. Then okay kami. Hanggang sa umuwi ako, nagbakasyon ako. When you say okay, anong okay? Kumbaga nagkakalabuan na sila ng wife niya. Oh. Then nung naging kami, okay kami. Wala kaming pinag-aawayan. Tapos nung huli kong uwi, nalaman ko na lang bigla na nang naghuling kita namin, tinatanong ko siya kung anong gusto niya, kung anong plano niya sa akin. Hindi niya ako masagot. Then nalaman ko na lang na meron na siyang nagkaroon siya ng panibagong baby. So naghiwalay kami. Tapos naghiwalay po kami naghiwalay po kami. Bagong baby Kumbaga, with the ginawa same ko sa girl? sobrang sakit ng ginawa niya sa akin. Bagong baby with the same Naghanap po girl? ako ng Sheila. chatmate ko. Sheila. Ginawa ko siyang boyfriend. Sheila. Parang ako Sheila. Can you hear me? Yes po. Oo. Kanina pa ako nagsasabi. Sheila, mga makakabenta na ako. Tanong ko lang muna, yung baby na sinasabi mo is this with the same girl? Yes, the same girl. Okay. O, tapos? Okay kami. Okay yung relationship namin. Wala kaming pinag-aawayan. Din yun ang nangyari na yun sa amin. Nung nalaman ko na hindi niya sa akin sinabi na buntis si girl, nalaman ko na nung months nung bumalik ako dito. So nagkalabuan na kami. Tapos kumuha ka ng another guy para lang kumbaga para hindi ko maramdaman yung sobrang sakit. So, kumuha ka ng rebound, in short. At ang rebound ay si current boyfriend. Yes, I know. Okay. Kinuha akong rebound yung si present ko. Okay. Yes. Oh, yes po. Yes po. Yes po. Yes. Hello. Hindi ako nagsasalita, love. Delayed ba dyan? Hindi kasi nag-echo po yung boses ko. Oh, baka naka-loudspeaker ka. Hindi ka ba naka-loud? Yung radio ko. Oo, yeah. Patayin mo siya. Pinatay ko po para masyadong True. na di-distract. Okay. Tapos? So yun, kumuha ko ng ito si person, naging kami. Kasi sobrang sakit, hindi niya sa akin sinabi. Ilang taon ako naghihintay sa kanya, wala siyang sa akin plano. So ang ginawa ko, para hindi ako masaktan ng gusto, kasi sobrang sakit kasi okay kami. Nalaman ko na lang na ganun. Di pumasok sa buhay ko si present. Tapos ngayon, okay naman kami ng present. Minsan, hindi naman okay. Medyo ganun talaga sa relationship. May okay, may hindi. Pero dumating sa punto na, ito na, dahil napapaginipan ko na yung ex ko, nandito na nakabalik na ako sa abroad. Napapaginipan ko yung ex ko, then yung friend ko, gumawa siya ng way para makapag-usap kami. Hanggang sa lagi kami nag-uusap, ako naman, kumbaga, kala ko okay lang sa akin, okay lang sa amin. So ito naman, paasa naman si lalaki, si guy. Todo yung kumbaga bumalik yung feelings ko dahil sa mga ginagawa niya, parang kami ganun. Kahit may boy ako, kasi si boyfriend ko that time, na-addict siya sa ML. Yung attention nawala. Nawala yung attention. Okay. Din yun ang nangyari. Yung time na para kay BF, napunta dun sa past ko. Tapos, then one day, sabi ni ex, sabi niya, stop na daw namin yung communication namin. Then may mahal na siyang ibang girl. Okay. So, nagulat ako. Masaya ako that time. Sabi ko, okay lang. Kasi, mas maganda kung magkakabalikan sila ng wife niya. Pero ang ginawa niya, kumuha siya ng another girl, nakilala ko rin. Pinagsabay na kaming dalawa. Hindi pa kami naghihiwalay. Sila na.
Yun, sobrang sakit sa akin. Halos yung nagiinom ako dito, hindi ko ano. Kasi masakit sa akin. Tapos itong si present ko, nagtatanong sa akin. Tapos yun, hanggang sa inamin ko sa kanya. Mm. Yun, ano siya, nagtampo siya sa akin. Pero sinabi ko rin yung reason kung bakit ako nakikipag-usap sa kanya. Hindi ko rin naman akalain na mauuwi pa kami sa ganong, yung si Tita niya, parang kami ng ex ko, yung sweet ng ex ko, parang ganon. Yung parang kami lang. Tapos, ang ano niya sa akin, sabi niya, yun, wag na daw maging stop na daw yung sabi niya namin ni boyfriend, ay sabi ni ex, stop na daw namin kasi meron na siya. Di, Okay. umokay na ako, pero naguguluhan yung isip ko. Gusto ko siyang makita. Pero ang iniisip ko, hindi pwede kasi complicated na. Kumbaga, ang sabi ng puso ko, gusto ko siyang makita at saka yung isip ko. Pero yung isa, paano yung isa? Hindi ko alam kung makikipagkita ako sa kanya pag uwi ko. Kasi this year, uuwi ako. Hindi ko alam kung tama yung gagawin ko. Basta magulo yung utak ko eh. Kasi, Pero para saan pa? 'Di ba sinabi niya na nga na putulin niyo na lang yung communication ninyong dalawa. So what for? Para saan pa Kasi- kailangan mo siyang makita? wala naman po kaming kumbaga wala kaming closure talaga. Totoo that ba? time. Sinabi niya na mahal niya ibang babae, nabuntis niya uli yung asawa niya. Wala pa rin Yes kayong po. closure para sa iyo 'yon? Anong tawag mo doon? Wala lang, trip niya lang sabihin para lumayo ka? Are you that dumb? Hindi ko po alam eh. Hindi ate, alam mo yun. Gusto mo lang talaga siya, gusto mong ipilit kahit nakakapanakit ka na, gusto mong ipilit kahit may natatapakan ka ng ibang tao, gusto mong ipilit kahit nakakapanira ka na ng pamilya ng may pamilya, gusto mo talaga ipilit yung sarili mo sa kanya, Sheila. Regardless if may masasaktan ka Okay. along the way. Ganun yung ginagawa mo. And the reason why this guy ay pinapaasa ka, hindi niya kailangan mag-effort eh. Opo. Konting-kanti niya lang sa'yo, Sheila, bumibigay ka eh. Without even thinking. Without even considering anyone along the way. Bibigay at bibigay ka, Sheila, ganun ka sa kanya. And that's something na kailangan mo isipin sa sarili mo na, am I this, sorry for the term, pero for the lack of better Yes, po. term, am I this cheap? Ganito ba ako kababa? Wala na ba talaga akong value sa sarili ko? Wala na ba ako talagang pagpapahalaga sa sarili ko? Basura na rin lang ba talaga yung tingin ko sa sarili ko katulad ng pagtingin sa akin ng lalaking hinahabol-habol ko? Kasi sa kanya parang dispensable ako eh. Parang sa kanya disposable ako. Kapag hindi niya na ako kailangan, hahayaan niya na lang ako. Kapag hindi niya na ako trip, pinapabayaan niya na ako. So, what do I do? Ganun din ba yung itatrato ko sa sarili ko? Na whether or not, meron akong boyfriend o wala, every time na sinabi niya, go na, liga na, landian na tayo ulit. Makikipaglandian ka, and then kapag sinabi niya, oh wait lang, meron ako nagustuhang iba, hahabol ka, tatanungin mo sa kanya, paano tayo, wala tayong closure, talaga ba? Nung sinabihan ka niyang lumayo ka na sa kanya, putulin na yung communication ninyong dalawa kasi meron na siyang mahal na iba, hindi pa closure enough yun sa'yo, anong tawag mo doon? Papaalam siya? Na mawawala lang saglit, babalik din siya? Sheila, that's the closure you are asking for. You are asking of. Nung una, meron kasi siyang asawa, Sheila. Hindi siya wala siyang naanakang ibang babae. Asawa niya kasi yun. Okay. Baka even before pa, Sheila, ikaw ang kirida. Baka this guy, yes. sa dami ng kasalanan niya or sa dami ng kasinungalingan na meron siya, all the while, ang sinasabi niya sa'yo, break na kami, wala na talaga kami, hindi na talaga namin maayos yung relationship namin, pero sila pa rin talaga. And all the while, yung relationship ninyo, all throughout that, ikaw ay kirida. Yes po. O diba? Tapos ngayon, na meron na siyang nakitang bagong prospect, may nakita na siyang bagong bibiktimahin, Okay. hahabol ka pa? Ganyan ba kababa yung value mo, girl? Hindi po. Then don't. Then Sobra stop. lang yung... No. Sobrang That's not love. That's not love. That's not love, ate. Love recognizes faults. Do not ever mistaken love with stupidity. That is plain stupidity. That is plain selfishness. Yan yung nararamdaman mo, but that is not love. Okay. Kasi kung gusto mo kung gusto mong i-value yung nararamdaman mo bilang love, itatama mo yung taong mahal mo eh.
Hindi mo siya i-deliver to a mistake, to a sin. Hindi mo siya i-drive na gumawa ng mali. Ituturo mo siya sa tama. Ilalagay mo siya sa nararapat. Kahit pa masaktan ka along the way, basta hindi lang siya. Hindi masira yung reputasyon niya, hindi masira yung pagkatao niya. That's what you'll do. Kasi mahal mo yung tao eh. Ayaw mo siyang masira eh. Para sa'yo, ilalagay mo siya sa pedestal. Para sa'yo, siya yung yung above every guy. So, hindi mo hahayaan na madungisan yung pangalan niya. But you, nai-encourage mo yung mismong lalaking yan na gumawa ng kasalanan. Because you are being selfish. You want your own happiness. Yes. With disregard to other people's feelings. Yung asawa niya, yung boyfriend mo, wala ka nang pakialam kahit sino yung masagasaan mo, makuha mo lang siya. That is not love. That is stupidity. Okay. So love, stop. Kaya laging bumabalik yan sa'yo kasi available ka, love eh. Pero yung ganyang klaseng lalaki, hindi yan in love sa'yo. Hindi pagmamahal yung nararamdaman niya sa'yo. It's something else. I'm gonna use the L word for you. Kung hindi libog yan, wala lang yan. Fling lang yan, te. Nothing more. You are not the type of person na willing siyang i-give up kung ano yung meron siya just to be with you. Hindi ikaw yung tipo ng tao para sa kanya na pag lalaanan niya ng sakripisyo. Hindi ikaw yung tipo ng tao na para sa kanya, iiwanan niya ang lahat, makapiling ka lang. Hindi ikaw yon. I guarantee you, Sheila, what you can do for this guy is something he can never do for you. Okay. Yung relationship mo ngayon, Sheila, if you don't want that guy, if you don't love that guy, let him go. Please, Sheila, do not keep on hurting the guy. Kasi you'll soon meet your karma eh. Yes po. Oo, kasi love, kung di mo naman talaga yan gusto, kung di mo naman talaga siya mahal, parang awa mo na, pakawalan mo na lang siya. He deserves something more than you can give. Kasi sa totoo lang, yung binibigay mo sa kanya, Sheila, nothing but unfaithfulness, pain, Yes po. lie, cheating. Yun lang ibinibigay mo sa current boyfriend mo eh. Something that he does not deserve. Even if sabihin na natin na ML kasi siya ng ML, sus ko, ganyang kababaw na dahilan, hahanap ka ng iba? I don't think so. Nakakita ako ng maraming tao, maraming lalaking naglalaro ng Mobile Legends. I am playing with a lot of guys playing the same game. Pero none of their girlfriends are telling me na I hate that game. Nasa lalaki yan eh, nasa tao yan eh, at nasa girlfriend yan. And even if wala siyang oras sa'yo, that's not a reason, ate. That is not a valid reason for you to look for someone else. Okay. Huwag mong i-justify yung mali mong ginagawa just because may mali siyang ginagawa or meron siyang atensyon na hindi niya na ibibigay sa'yo. Kung kulang ka sa pansin, mag-usap kayo. Hindi yung hahanap ka ng ibang pupuno sa pagkukulang niya. Mali yun. Naiintindihan mo ko, love? Huwag mo i-justify. Yes po. Ngayon, love, ikaw na mag-decide. Sheila, kung makikipag-break ka sa kanya, or you're gonna keep your relationship, kakausapin mo lang siya na, sige, ayaan kita mag-Mobile Legends. Nakakuha ko ng tip na kung gusto mo mag-rank, sa tanghali ka maglaro. O kaya naman, umagang-umaga ka maglaro. Huwag ka na maglaro sa gabi kasi maraming pro players na naglalaro sa gabi. O dun sa mga panahong yon, alam ko na hindi ka pwede maglaro or hindi ka maglalaro, dun tayo mag-usap. Yun ang babe time natin. Gabi ang babe time natin. Mag-set kayo ng ganun, pwede naman yun eh. Kausapin mo siya ng maayos. But do not make his shortcomings a reason para gumawa ka ng kasalanan, Sheila. Okay. Opo. And then, itong past na to, completely let this guy go. This guy is no good for you, love. I'm saying you that frankly. Huwag ka nang umasa sa lalaking to. Itong lalaking to, maharot pa to sa maharot, makati pa to sa higad. Kapag may bagong Actually, flavor, First na siyang meron na siyang may anak na siya sa una, then the second one. I don't even care kung ilan ang anak niya. That only goes to show kung gaano siya walang kwentang klase ng lalaki na nagdo-donate lang ng sperm niya sa mga babae na ang tingin niya sa mga babae ay basahan lang.
Yung pwede niyang iisang tabi kapag sawa na siya, isang tabi para sa kanya madumi na, o para lang siyang seasonal flavor ng mga drink sa kanya. May season lang. Sa ganyang klaseng lalaki, hindi ka dapat nagsasakripisyo. Wala ka dapat inilalaan dyan, mga wala yung silbi at walang ambag sa lipunan yung klaseng lalaking ganyan, ha? Huwag na natin pag-aksayahan niya ng panahon, ng luha, ng laway. Kung gusto mo umiyak, go ahead by all means. Pero sana magising ka na sa katotohanan na this guy is never gonna do any sacrifice for you kasi he is not capable of loving a person. Hindi siya yung tipo ng lalaking nakakaintindi ng konsepto ng pagmamahal. Okay. Intindihan mo ako. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito na lang muna sa boyfriend mo, Sheila, na apparently niloloko mo lang pala. Anong gusto mong sabihin sa boyfriend mo? Ngayon kasi mahal ko na siya eh. Na-realize ko yun na mahal ko rin siya. Kasi that time na nagkukwento kami ng ex ko. Love, mahal mo lang siya ngayon kasi hindi ka na makakabalik sa ex mo. Wag kang, don't be a douche, Sheila. Please, do not. Okay. Wag mong gawing mababa yung sarili mo lalo. Mahal mo siya kasi alam mo wala ka nang babalikan eh. Kani-kanina lang gusto mo makipagkita sa ex mo, te. Tapos ngayon sabihin mo sa akin na realize mo mahal mo siya. Come on, Sheila. Who are you kidding? Mag-sorry ka na lang kung magsasorry ka. Isip ko, talagang, naghingi ako sa kanya ng 1 month na hindi kami mag-uusap. Magkita na lang kami pag umuwi ako. Hindi siya pumayag. Kasi magulo yung isip ko. Then sinabi ko sa kanya, nag-sorry po ako sa kanya. Then tinanggal niya rin yung email niya, yung mga games niya sa phone niya. Then all of a sudden, mahal mo na. Kani-kanina nga lang nung kausap kita, te, ang gusto mo makipagkita sa ex mo. Diba? Kung ako yung kapatid nung current boyfriend mo, sabihin ko na lang dun sa kapatid ko, binubudol ka ng girlfriend mo eh. Actually, kami po lang boyfriend ko ngayon. Gusto ko lang makipagkita sa ex ko. Wala naman po akong plano na makipagbalikan. Pakinggan mo yung Kumbaga, sarili mo, gusto ko lang siya makita. love, 31 years old ka na. Pakinggan mo yung sarili mo, hindi ba isang malaking katangahan yung gusto mo? Ikaw ba, kapag babalik ta rin ko yung sitwasyon, love, yung boyfriend mo yung may ex, tas magkikita sila, matutuwa ka? Hindi po. Hindi ka ba mag-iisip ng kung ano-ano? Di ba syempre mag-iisip ka? Opo. Oo, kaya wag mong ginagawang gago yung boyfriend mo, te. Okay. Wag kang nagiging ganyang katanga mag-isip. 'Di ba? Parang wala naman yata sa nasa straight na pag-uutak yung magsasabi na makikipagkita lang naman po ako, gusto ko lang naman po siyang makita, wala naman po meaning doon. Talaga ba? After everything you've been through, after everything you told me, sasabihin mo sa akin na gusto mo lang makipagkita sa kanya, wala lang, trip-trip lang? Sheila, come on. Kung nabibilog mo yung ulo ng boyfriend mo, please, do not do it to me. Okay. Awang-awa na ako sa boyfriend mo. If your boyfriend can hear this, I'm telling you, Sheila, you'll be single after this call. Okay. Good thing, tinago mo yung totoo mong pangalan. Kasi after this call, I'm sure kung nakikinig siya, single ka na. Sa lahat ng sinasabi mo. Kasi parang pinaglalaroan mo siya, love eh. So mag-isip ka muna, Sheila, no? Ayusin mo yung sarili mo, wag mong gawing cheap yung sarili mo, dear. Wag mong gawing cheap, utang na loob. Kasi I bet my hands on it. Kapag nagkita kayo, baka sakaling may mangyari pa sa inyong dalawa ng ex mo. Ganon level yung dama ko sa inyong dalawa. So please, wag mong tratuhing sobrang cheap yung sarili mo. Bigyan mo ng konting value at class yung sarili mo, ha? Wag kang ganyan, love. Nakakahiya. Bilang isang babae sa babae, nahihiya ako para sa'yo. Kasi babae din ako and I will never treat myself like that. Okay po. Ngayon, kung meron kang gusto sabihin sa boyfriend mo, na malamang sa alamang kung maririnig to, Diyos ko Lord, masasaktan talaga yon. Anong gusto mo sabihin sa boyfriend mo? Gusto ko lang po sabihin sa kanya na mahal ko siya. Hindi ko masasabi na mahal ko siya. Kasi hanggang ngayon pinag-aaralan ko pa eh. Na talagang masasabi kong gusto ko nang sabihin sa huli. Yung as in nagsama na kami, doon ko lang masasabi na mahal ko siya. Tsaka sana magbago na siya tsaka ayusin niya yung buhay niya. Yung mga games niya, yun lang din naman kasi ang gusto ko yung attention.
kahit sabihin naman po na may work siya, yung attention lang na ano, kasi nung wala din ako sa family ko eh. Gusto ko rin naman sana maranasan pag kami na talaga nagsama in the end. Saka yun po, alam ko naman po lagi niya ako pinagsasabihan din ako. Pero mas matigas pa yung ulo niya. Pero nagkakaintindihan naman po kami. Pero sana, magulo kasi isip ko, sana siya na rin talaga yung huling-huling lalaki. Promise ko naman sa sarili ko na hindi na ako gagawa eh. Pag nandun na ako, nakauwi na ako. Yun po. Sheila, damang-dama ko ang gulo-gulo ng utak mo. Totoo lang. Opo. Ano siya eh, tawag dito, contradicting yung mga pinagsabi mo sa mga pinag-usapan natin. Sobrang contradicting siya, te. Parang sa sarili mo mismo, ikaw nagsisinungaling ka. So ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa ex mo, before kita pakawalan, anong gusto mo sabihin sa ex mo? Gusto ko sabihin sa kanya, bahala na siya sa buhay niya, hindi ako makikipagkita. Kaya ako na lang siya, dahil darating naman time na yung ginawa niya sa akin, gagawin niya rin sa babae, paasahin niya lang. Tsaka ayoko na rin, kumbaga pinipili ko na siyang, gusto ko na siyang kalimutan talaga. Kasi hindi siya nakakatulong eh. Ayoko dumating sa punto na maaabot pa kami kung saan na mahuli kami. Yun, sana mag-iingat na lang siya palagi. Naka-block na po siya sa FB ko. Ayoko na lang din makipag-communicate sa kanya. Okay. Ayoko na ano man mangyari. Yeah. Iiwasan ko na siya kasi masyado nang magulo yung mundo. Masyado nang magulo yung isip ko. Gusto kong mawala na rin siya. Hindi naman sinabi ko na maano talaga siya sa mundo, mawala talaga siya sa mundo. Kumbaga sa isip ko. Hindi naman sa sinabi Lagi kong naman po ako mawala na nagpe-pray. siya sa mundo, pero parang gano'n na nga. Parang Lagi gano'n na naman nga. po ako nagpe-pray. Natanggal na siya sa isip Pinagdasal ko. mo pa? Kasi hindi siya Sa isip mo lang. hindi siya nakakatulong eh. Okay. Hindi siya nakakatulong. Lalo niyang ginugulo yung isip. Pero tinatry ko rin talaga. Tinatry ko pa rin na i-focus ko yung sarili ko sa present ko. Kasi unfair ako. Sobrang unfair ko. Ang dami kong ginawa sa present boyfriend ko. Gusto ko ayusin ko yung buhay ko para sa kanya. Mm-mm. Yun po. Kasi sobrang pagkakamali. Kasi nung kami parang ex ko talagang yung blessings, mga wala talaga sa buhay ko. Kumbaga, ang bigat kasi ang dami kong tinatapakang tao. Masakit sa loob ko yun. Kasi lahat, yung feelings, lahat patago. Kasi hindi pwede kasi kabit ka eh. Pero then na-realize ko na hindi naman pwede habang buhay na ganun ka lang. Darating sa punto na mahuhuli at saka darating sa punto yung karma. Yun naman po yung ayaw ko rin dumating sa akin. Okay. Ganito po yung nakuha kasi boyfriend. Okay na siya. Love, ganito, no, Sheila. One, iwasan mo na lang mangaral ng ibang tao. You have you are in no position to do that. Huwag ka na lang mangaral ng ibang tao about love, making the right decisions about relationships. Huwag na lang kasi it's not your strongest suit. Ngayon, kung gusto mo mag-focus kay boyfriend, kasi apparently, dito ka na lang talaga kay boyfriend makakapag-focus kasi siya na lang ang meron ka at si past, iniwan ka na talaga ng completely, wala ka ng choice but to stick with your boyfriend right now. So, sana this time around, itong sinasabi mong pipilitin kong mahalin siya at Apo. maging mahal na mahal siya, sana gawin mo na lang siya, Sheila, before mauntog sa katotohanan tong boyfriend mo at iwanan ka na lang. Kasi sabi ko nga sa'yo, Sheila, if I were your boyfriend, baka wala na tayo the first time ko palang malaman na you wanted to see your ex or you are communicating with your ex. And whomever, that friend of yours or yung pinsan mo or whatsoever na gumawa ng paraan para makipagkita ka pa kay ex, kung pwede mo siyang i-block mo na din siya. Isa siyang konsentidora. Alam na nga niya na mali na yung gagawin mo, mali na yung ginawa mo ng una, hanggang ngayon kinukonsente ka pa. That friend of yours or that kamag-anak of yours ay kampo ni Satanas. Ngayon, ilayo mo siya sa'yo kasi sabihin mo, "Oy friend, alam mo, hindi talaga yung ex-boyfriend ko yung hindi nakakatulong. Ikaw." Kasi feeling ko, dinadadang mo pa talaga ako sa apoy.
So kung yun talaga yung bet mong mangyari sa buhay ko, gumawa ako ng mga storya na pwede mo i-chismis sa iba, I'm so sorry. I'm done being your pawn. I'm done being your entertainment source. Done na ako. Siguro naman by now, Sheila, nagising ka na sa katotohanan. Mahiya ka sa sarili mo bilang isang babae kasi you do not want the same thing to be done unto you. Ayaw mo na kapag nagkaroon ka ng asawa, yung asawa mo magkaroon ng iba at iwanan ka kung kailan may anak na kayong dalawa. You do not want that for yourself. Naintindihan mo ko, Sheila? Yes po. O sige, maraming salamat sa pagtawag sa programa, Love, and ingat ka lagi. Thank you Thank po. you.